Ay, hindi klaro yung video. Ayan. Ang dilim. Madilim. Sorry po, madilim yung video kasi camera lang po ito ng laptop. Parang madilim sa room. Wala pa yung tanaw man. Ito na lang po. Ikaw. Muabot man ang problema, wala'y makapahiwalay, wala'y maikumpara sa imong gugma. Ikaw ang puso na ako, tulipay yung dalang muabot man ang problema, wala'y makapahiwalay, wala'y maikakumpara sa imong gugma. Suki yan ako isa na. Isa ka. Isa. Unsaman kayo ang langit, ugma mo para sa tanan, muluhod ako sa tiilan mo, sa pagsimba kanimo o Diyos. Unsaman man kalayo ang langit. Hindi kan stable ako ba? Tapusin natin ang stream na ito. Wala akong cellphone. Ang dilim, di kita.
Ulit di